welcome everyone to this afternoon's lay forum on women's diseases and children's diseases as well. So this is actually the second Philippine National Cancer Summit. The first one was held last year, and the AWSP also held a breast screening lecture. And last year, because it was held in February, wala pa yung quarantine, so we were able to do actual breast screening with patients. So unfortunately this year, because of physical distancing limitations, we could not do a similar screening. But we hope that through our very comprehensive lectures this afternoon, you will learn a lot. So just as a background, this event is held organized by the Cancer Commission of the Philippine College of Surgeons and the AWSP and the Cancer Network Action Group of the Philippines. And it's celebrated in commemoration of the National Cancer Awareness Month held every February of the year as designated in the NICA law. For those who were able to attend this afternoon's opening ceremony, the NICA law stands for the National Integrated Cancer Control Act, and it aims to provide holistic cancer care from screening to palliation. So sa cancer, alam naman nating lahat, yung pinaka-importante is yung ma-prevent natin siya and early detection. Because for early stages of cancer, we all know that cure is very much within our reach. So the AWSP prepared three lectures for this afternoon, one on cervical cancer and breast cancer. And we also invited a representative from the Kite Foundation. This is an organization that aids families who have children who have cancer. So to formally open our lay forum for this afternoon, may I welcome our AWSP President, Dr. Anita Tarektekan, to give us our welcome remarks. Dr. Anits. Good afternoon po. Our Philippine College of Surgeons President, Dr. Antonio Sai, our PCS Cancer Commission Director, Dr. Manuel Francisco Rojas, PCS Foundation President, Dr. Ramon Inso, our distinguished guest speakers who will be properly introduced a little later, friends and guests in the Zoom, Facebook, and other social media platforms, colleagues, ladies and gentlemen, magandang hapon po sa inyong lahat. This COVID-19 pandemic should not be a reason or hindrance for us to perform our God-given talents and functions to heal and be an instrument of health. Para naman po sa ating mga minamahal na kababayan, ang ibig ko pong sabihin sa inyo na hindi po naghihintay ang mga sakit, lalo na po ang mga cancer, kahit saang pong bahagi ng ating katawan. At hindi po ito pinagpapaliban kahit merong pandemya. Huwag po nating hintaying lumala bago po tayo magpakonsulta at magpagamot o magpa-opera. Kagaya nga po nung sabi ni Dr. Well De Leon kanina, sabi niya hindi po naka-quarantine ang cancer. At totoo rin po na ang ating kasabihan na an ounce of prevention is better than a pound of cure. Kaya po sa hapong ito ay ipaliliwanag ng ating mga butihing doktor ang mga bagay-bagay tungkol sa cervical cancer, breast cancer, early detection, prevention, and cure. We encourage our participants na magtanong po kayo sa ating mga doktor at eksperto sa larangan ng ganitong mga sakit. Ngayon pong hapon dito sa ating lay fora. Kayo pong lahat ay malugod naming inaanyayahan sa the Association of Women Surgeons of the Philippines lay fora on cervical and breast cancer, early detection, prevention, and cure. Welcome po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Anita C. Tarektekan na nag-aanyaya sa ating aktibidad ngayong hapon at nagpapasalamat na rin po sa inyong pagdalo. Maraming salamat po. Thank you, Dr. Anits.
Before we start, I would like to thank our sponsor for our Zoom platform this afternoon from ABP Pharma through Ms. Kathy Carpio. So first, a few rules. If you have any questions during the lectures for our speakers, you may do so through the chat box. We will finish all 3 lectures before we entertain questions in the open forum. So to introduce our speakers, we have our member of the Board of Trustees of the AWSP. She is also the RMC or Rizal Medical Center Chief of Medical Professional Staff 2, a DOH Rizal Cancer Registry former head, and a PCS Manila Cancer Registry former consultant, Dr. Maria Rica M. Lumage. We are excited to be part of this Philippine National Cancer Summit. For the Association of Women Surgeons of the Philippines, LAFORA, we have 3 informative topics about cancers in women, which will be shared today by distinguished experts. Our first speaker is Dr. Maria Lilibeth Siasu. She is a professor and mentor of the Department of Obstetrics and Gynecology at the UP College of Medicine, Vice Chairperson for Services and Head of the Admitting Section at the University of the Philippines, Philippine General Hospital, as well as Vice Chairperson for Administration at the Cancer Institute of the same institution. She was awarded as the most outstanding researcher by the Philippine Society of Oncology in 2019 and the Ramon Lopez Award of Merit for Community Service in 2018. Ating pakinggan ang lecture ni Dr. Sia Su na mga dapat alamin tungkol sa cervical cancer. Dr. Siasu. Yes. Good afternoon. Salamat sa masaganang pagpapakilala at salamat sa paanyayang lumahok sa lay forum na ito at pag-usapan at pagtuturo sa kamalayan ng cervical cancer. Salamat din to allow us to share our advocacy in eliminating cervical cancer by 2040. If we can start my presentation and slides. Ang cancer ay nakakamatay. Ang cervical cancer o cancer sa kwelyo ng matres ay maaring maiwasan, maaring matuklasan at magamot na maaga. Ang pasanin ng gynecologic cancer ay makabuluhan pa rin sa bansa. Sa taong 2019, ang populasyon ng Pilipinas ay nasa 108 million. May naitalang 141,000 ang may sakit sa cancer at 86,000 sa mga ito ay namatay dahil sa cancer. 9% ng mga cancer sa mga kababaihan ay nagmula sa kwelyo ng matres. Ayon sa statistics, taon-taon, 7,000 ng kababaihan ay nagkakaroon ng cervical cancer sa Pilipinas. Mahigit 4,000 sa mga ito ay namamatay o 11 na Pilipina ay namamatay araw-araw dahil sa cervical cancer. Ito ang incidence at mortality na naitala para sa cervical cancer sa Pilipinas. Ito ang incidence ng cervical cancer na naitala sa Philippine General Hospital sa loob ng 5 taon. Sa lahat ng cancer ng mga kababaihan, ang cervical cancer ay pwedeng maiwasan sa pagkakaroon ng mabibisang diskarte sa pangunahing pag-iwas at mga tools sa pag-screen.
Ang Pilipinas bilang low-middle income country ay nakapagsimulang magbigay ng HPV vaccine para maiwasan ang cervical cancer mula noong 2014. Ngunit napakababa ang coverage ng pagbakuna. Ang cervical cancer screening ay available sa mga pamamaraang ito. May pap smear, may VIA, may HPV testing at colposcopy. May video akong ibabahagi sa inyo tungkol sa dapat nating malaman ukol sa cervical cancer. Ang video na ito ay ginawa ng aming society na PSCPC at ipinapalabas namin tuwing pumupunta kami sa iba't ibang lugar sa ating bansa. Mga dapat malaman tungkol sa cervical cancer. Ang cervical cancer ay ikalawa sa pinakakaraniwang cancer ng mga kababaihan. Sa buong mundo, tinatayang isang babae ang namamatay sa cervical cancer kada 2 minuto. Ito ang pangalawang sanhi ng pagkamatay ng mga kababaihan ng dahil sa cancer. Ayon sa talaan, mahigit 10 Pilipina ang namamatay araw-araw dahil sa cervical cancer. Ang cervical cancer ay cancer sa leeg na bahagi ng bahay bata o kwelyo ng matres. Nagsisimula ito sa kwelyo ng matres na kumakalat sa puwerta at mga katabing parte nito. Ang mga normal na cells sa kwelyo ng matres ay nagiging cancer cells dahil sa pagbabago sa kanilang genes. Habang lumalaki ang bukol, unti-unting nabubulok ang apektadong bahagi ng kwelyo ng matres at mga katabing parte nito. Ito ang itsura ng isang normal na cervix kumpara sa cervix na may cancer. Nababawasan ang kalidad ng buhay ng mga babaeng may cervical cancer. Ito ay nagdudulot ng mga sumusunod: mababang pagtingin sa pagkatao, pagkakaroon ng pisikal na kapansanan, hirap sa pakikipagtalik, at dahil doon, pagkakaroon ng problema sa mga relasyon. Ang impeksyon mula sa virus na tinatawag na HPV o Human Papilloma Virus ay ang dulot ng halos lahat ng mga cancer sa cervix. Tinatayang 80% o 8 sa bawat 10 babae ang nagkakaroon ng impeksyon ng HPV minsan sa kanilang buhay. At kalahati sa mga babaeng ito ay maiimpeksyon ng HPV na sanhi ng cervical cancer kalaunan. Madaling makahawa ng impeksyon ng HPV. Mahigit kumulang sa 80 uri ng HPV ang nagdudulot ng cancer. Maaari itong makuha sa pakikipagtalik o kapag nadikit ang balat sa gawing ari o ang tinatawag na skin-to-skin genital contact. Ang cancer sa cervix ay karaniwang tumatama sa mga kababaihang may edad 40 pataas. Sa mga pag-aaral, karaniwan itong tumatama sa mga kababaihan na maagang nakipagtalik simulang 14 pataas. Yun bang sinasabing may gatas pa sa labi? Yung mga babaeng nagkakaroon ng iba't ibang sexual partners ay nasa panganib din na magkaroon ng cancer sa cervix, lalo na ang mga nakipagtalik sa mga lalaking malikot sa babae. Kaya ang mga babaeng nagkaroon na ng sakit na nakuha sa pakikipagtalik gaya ng STD o Sexually Transmitted Disease at HIV o AIDS ay lalong mataas ang tsansang makakuha nito. Karaniwan ding nagkakaroon ng cancer sa cervix ang mga kababaihang maraming beses nang nanganak. Maliban dito, ang mga babaeng naninigarilyo ay mataas din ang tsansa na magkaroon ng cervical cancer dahil sa epekto ng nicotine na pangunahing sangkap ng sigarilyo. Ang iba pang mga sanhi gaya ng hindi pagpapasuri
o wala pang pap smear at pagkakaroon ng mahinang pangangatawan panlaban sa virus ay iba pa sa mga ito. Lahat ng kababaihan ay maaaring magkaroon nito. Habang tumatanda ang isang babae, lumalaki ang panganib ng magkaroon siya ng cervical cancer. Sapagkat ang cervical cancer ay madalas na walang mga senyales o mga sintomas sa simula, kaya karaniwan sa mga babae ay hindi alam na mayroon sila nito hanggang huli na para maagapan. Ito ang mga pangkaraniwang sintomas ng cervical cancer. Pagdurugo sa puwerta pagkatapos ng pagtatalik, pagdurugo sa pagitan ng panahon ng pagreregla o pagkatapos ng menopause, matubig o madugong discharge na maaaring mabaho, sakit sa may puson kapag nakipagtalik o masakit na pakikipagtalik at hirap sa pag-ihi. Kapag ang cancer ay malala na, ito ang mga sintomas na maaaring maramdaman. Nawawalan ng gana kumain, nangangayayat, madaling mapagod, pagsikit sa may puson at likod, pamamanas na mga paa, malakas na pagdurugo sa puwerta, problema sa pag-ihi at pagdumi. Kapag ang babae ay meron o nakaranas ng mga nabanggit, kumonsulta agad sa OB/GYN para sa pagsusuri at pap smear. Ang pap smear ay isang simpleng pagsusuri upang alamin kung malusog ang iyong cervix. Kung minsan, maaaring magkaroon ng diferensya ang malusog na kwelyo ng matres. Sa pamamagitan ng pap smear, maaaring makita ang maagang mga palatandaan ng cancer sa cervix. Isinasagawa ang pap smear sa mga kababaihan simula edad 21 pataas, may karanasan man sa pakikipagtalik o wala. Ang pagpapapap smear nararapat gawin taon-taon sapagkat ito ang pinakamahusay na paraan upang maiwasan ang cancer sa cervix. Ang regular pap smear ay nakapupuna ng mga abnormal cells bago pa ito maging cancer. Ang cancer sa cervix ay natutuklasan sa pamamagitan ng pagsusuri ng iyong doktor at pagbiopsy sa bahagi ng cervix na may bukol. Kung ang pap smear ay hindi magawa dahil sa kakulangan sa gamit at doktor, maaari tayong magpa-VIA o tinatawag na visual inspection with acetic acid. Ito ay isinasagawa sa pamamagitan ng pagsilip sa kwelyo ng matres pagkatapos itong pahiran ng suka. Sinisilip kung may pagbabago sa kulay ng kwelyo ng matres matapos ang 1 minuto. Ito ay mura at madaling paraan na maaaring ipanghalinhin sa pap smear. Pinakamainam na paraan upang maiwasan ang impeksyon mula sa HPV ay ang pakikipagtalik ng babae at lalaki sa iisang partner lamang. Ang iba pang paraan upang maiwasan ito ay ang mga sumusunod. Ipagpaliban ang pagtatalik sa iba't ibang lalaki o babae, palagian at wastong paggamit ng kondom, pagtigil o pag-iwas sa paninigarilyo, at pagpapasuri at pagpapapap smear simula edad 21. Mayroong ding bakuna upang maiwasan ang impeksyon dulot ng ilang uri ng HPV na nagiging sanhi ng karamihang mga kaso ng cancer sa cervix. Sapagkat ang mga babae ay nanganganib na magkaroon ng HPV sa anumang panahon sa kanilang buhay na sila ay aktibo sa sex, ang pinakamainam na bakuna para sa cervical cancer ay iyong nagbibigay ng pangmatagalang proteksyon. Maaari na itong ibigay sa mga batang babaeng edad 9 pataas sapagkat ito ay pinaka-epektibo sa mga babaeng hindi pa nakikipagtalik.
Bigyang toon ang iyong kalusugan. Babae, mahalaga ka. Iwasan ang cervical cancer. Magpa-screening na. Dahil sa COVID pandemic, maraming nagbago sa paraan ng cervical cancer screening. Lahat ng routine cervical cancer screening ay pinagpapaliban hanggang lahat ng probisyon sa pagbisita sa mga doktor o paggamutan ay ligtas sa COVID-19 infection. Pinagpaliban ang paggamot ng karamdaman na hindi pa cancer. Mas pinipili ang chemoradiation sa paggamot ng cervical cancer kaysa sa pag-opera. At kung kailangan, binabago ang schedule sa pagbigay ng chemotherapy at radiotherapy. Dahil sa pandemic at lockdown, ang lahat ng mga ito ay isinasaalang-alang sa aming diskarte sa paggamot. Dahil sa pandemya at lockdown, maraming mga pasyente ay hindi pumupunta sa mga ospital o paggamutan dahil sa iba't ibang kadahilanan, hanggang sa humantong sa paglala ng cancer. Ang Society of Gynecologic Oncologists of the Philippines ay naglabas ng infographics sa 6 na dialects at Ingles kung paano i-manage ang mga pasyente na may cervical cancer sa panahong may COVID-19 pandemic. Para sa kaalaman ng lahat, ang gastusin ng paggamot ng cervical cancer ay maaring umabot sa 1.5 milyong piso. Ang gobyerno at PhilHealth ay tuloy-tuloy pa rin sa pag-assist sa gastusin ng paggamot ng cervical cancer. Ang sagot ng PhilHealth ay 120,000 lamang. Ang cervical cancer ay kasama sa Z-Benefit Package ng National Health Insurance Program. Ang pagkontrol sa cancer ay dapat itakda bilang isang prioridad sa kalusugan sa publiko. Dapat bigyan pansin ang mga hakbang sa pag-iwas at sa pangunahing pag-screen. Ang aming panalangin ay sana mabigyan ng HPV vaccine ang lahat ng mga babae mula 9 years old hanggang 18 years old upang tuluyang bumaba at mawala ang cervical cancer sa ating bansa. Inaantay namin ang budget ng gobyerno para sa bakunang ito. Ito po ang aking mga references. Maraming salamat po. Our second speaker is Dr. Hannah Angela Acosta. She is a breast surgical oncologist and oncoplastic surgeon practicing in Southern Mindanao, particularly in Davao City. Siya ay consultant sa Southern Philippines Medical Center at Department of Surgery Faculty ng Brookshire College, School of Medicine, and Davao Medical School Foundation Incorporated. Ibabahagi ni Dr. Acosta ang maagang pagtuklas ng cancer sa suso. Magandang hapon po. I will be sharing my screen. Okay. Magandang hapon po sa inyong lahat. Gusto ko pong pasalamatan ng Philippine College of Surgeons, ang Philippine National Cancer Summit 2021 Organizing Committee at ang Association of Women Surgeons of the Philippines sa karangalang maibahagi ko ang aking mga nalalaman tungkol sa breast cancer o cancer sa suso. Ako po si Dr. Ella Acosta at ako ay isang espesyalista sa mga sakit ng suso. As a breast expert and as a Filipina, talaga pong kinukuha ko ang pagkakataon na makausap kayo ng masinsinan. Lahat ng mga taong gustong makinig, lalo na dito sa Pilipinas,
Dahil sa dami ng mga haka-haka na naririnig natin at nababasa mula sa social media, sa Facebook, sa mga kapitbahay, mga kamag-anak at mga kaibigan. Ang problema po kasi ngayon ay ang breast cancer na ang may pinakamataas at tumataas palalo ang bilang sa buong mundo, lalo na po dito sa Pilipinas. Ang Pilipinas na po kasi ngayon ang number 1 na may pinakamataas na bilang sa buong Asia. Kasabay po dito ang pagtaas ng bilang ng mga namamatay sa breast cancer. Sa 100 pong mga Pilipina, may edad na 74 years old at pababa, 5 ang maaaring magkaroon ng breast cancer. At sa 5 may breast cancer, 1 dito ang maaaring pumanaw dahil sa breast cancer. Di hamak po na mas mataas ang bilang na ito kumpara sa ibang bansa. Sa ibang nangungunang bansa tulad po na USA, karamihan po ng mga nakikitang may cancer sa suso or breast cancer ay nasa unang yugto or stage 1. Ang cancer na ito ay nasa loob lamang po ng apektadong suso. Nasa 1/3 po ay umaabot na ang cancer sa kulani or lymph nodes na tinatawag. Napakababa din po ng bilang ng mga pasyente doon na di alam kung ano ang stage o yugto ng kanilang cancer. Compare po natin siya sa Pilipinas. Dito po sa Pilipinas, mahigit 26% ang di alam kung anong stage na po ng kanilang cancer sa suso. Mahigit po 50% ay umaabot na sa kulani ang cancer. Mahalaga po itong malaman dahil ang 5-year survival rate o ang kaligtasan ng 5 taon ay depende po sa stage ng breast cancer. Ang 5-year survival rate ay nakabatay sa mga pag-aaral ng mga eksperto. Kung inyo pong mapapansin, di hamak po na mas mahaba ang kaligtasan ng mga kababaihang maagang natuklasan ang cancer ng suso. Pero ang mga numero na ito ay nakabatay sa kumpletong paggagamot ng mga pasyente. Ang unang yugto or stage 1 ng breast cancer ay almost 100% ang survival rate sa loob ng 5 taon. Bumababa po ang kaligtasan na ito habang tumataas ang stage ng cancer. So lagi po nating tandaan, the higher the breast cancer stage, the lower the survival. Kaya dapat po matuklasan ng maaga ang breast cancer upang maisalba ang buhay ng ating mga pasyente. Ang maagang pagtuklas ng breast cancer or cancer sa suso ay nakasalalay po sa maraming bagay. Pero ang pinakamahalaga po dito ay ang parte ninyo, aming mga pasyente bilang mga kababaihan. Ang mga bahagi para sa maagang pagtuklas ng cancer sa suso ay ang mga sumusunod. Nandito po yung self-breast examination or ang sariling pagsalat, pag-examine o pagkapa ng inyong mga suso, pagkonsulta at pagpa-examine po sa aming mga doktor, at mga kinakailangang eksaminasyon base sa inyong konsultasyon sa aming mga doktor. So paano po ba sinisimulan ang sariling pagsalat o eksaminasyon o pagkapa sa suso? Magsisimula po ang eksaminasyon sa inspeksyon. So sa pamamagitan po ng pagharap sa salamin at tingnan kung may mga pagbabago sa anyo ng suso. So tingnan ang inyong suso sa mga maaaring pagbabago habang ginagawa ang mga posisyon tulad ng nakataas ang kamay, paglagay ng mga kamay sa bewang, at sa inyong tabi. Matapos po ang inspeksyon ay maaari ng salatin o kapain ng inyong mga suso. Maaari itong gawin habang naliligo at habang nakahiga sa parehong posisyon. Mas mainam po na maglagay ng unan sa likod habang kinakapa at nakahiga upang mas nakaangat ang suso. Ang pagsalat po ay maaaring gawin ng pabilog. Mula po ito sa nipple palabas patungong kilikili. Maaari siyang gawin pagguhit o palinya mula sa nipple palabas o di naman mula sa ilalim paitaas. Kailangan pong matumbok ang buo at magkabila ang suso, nipple at kilikili sa pagsasalat o pagkapa. Ang self-breast examination ay ginagawa ng 1 beses kada buwan simula sa edad 20 anyos pataas. Ang sariling pag-examine o pagkapa ng breast ay ginagawa po once a month, 1 beses kada buwan, kadalasan po 1 linggo simula ng pagregla. Maaari ding 1 takdang araw
kada buwan para sa mga pasyente hindi na po nireregla o yung mga nasa menopause na po. Ang problema po kasi marami na rin po ako naririnig na mga chismis or mga haka-haka hinggil sa breast cancer. Lagi po nating isipin na lagi po kasi natin naiisip na kapag mayroon po tayong nakakapa na bukol sa suso o may karamdaman sa suso, ay cancer na po agad ito. Hindi po totoo yan. Hindi po lahat ng karamdaman o bukol sa suso ay humahantong o nangangahulugang cancer na ang pinagmulan. So ano po ba ang batayan or mga senyales po na tinitingnan namin mga doktor para po kumonsulta ka din kayo sa amin? Ang pinakamadalas po namin nakikita ay yung mga pasyente nagpapatingin dahil po may nakakapang bukol sa suso. Maaari din pong may pangangati o kaya pangangapal po ng nipple o di naman po may tubig o dugo doon sa mula nanggagaling po doon sa nipple. Bahagi ng eksaminasyon ng suso ay ang pagsalat ng balat. So tinitingnan po din namin ang pangangapal, pamamaga o pamumula ng balat. Maaari din pong may mapansing maliliit na dimples o kaya yung nagmumukha po siyang balat ng dalandan. Minsan ay nakakapansin din kami ng pagbalik o pagbawi ng utong o yung tinatawag po na nipple retraction. Lagi po natin tandaan na lahat ng ito ay mga binabantayang senyales lamang. Ulitin ko po, kapag may naramdaman nakita o nakapasa suso, di po ito nangangahulugan na meron kayong breast cancer agad. Senyales po ito na kailangan na natin magpakonsulta sa espesyalista o sa inyong doktor upang mapag-usapan natin ang susunod na plano. So ano po bang kadalasang ginagawa namin mga doktor sa inyong konsultasyon? Nagsisimula po ito sa inyong paglalahad. Pagkikwento po ninyo sa mga pangyayari. Ano po ba inyong nararamdaman? Kailan po ito nagsimula? At kung ano na pong nagawa ninyo dahil doon sa dinadain inyong pakiramdam. Tinatanong din po namin kung meron po ba kayong mga kamag-anak na may cancer tulad ng breast cancer. Matapos po ang pag-uusap, doon po namin ginagawa ang sarili naming eksaminasyon. Yun po yung tinatawag na clinical breast examination. Kasama po sa eksaminasyon nito ang aming pagsalat o pagkapa ng inyong parehong suso, nipple at ng kilikili. So depende po sa makikita namin, maaari kaming humiling ng karagdagang pag-aaral or imaging na tinatawag para sa parehong suso tulad po ng breast ultrasound or ng mammogram. Maaari din po namin imungkahi ang biopsy. So ang biopsy po ay ang pagkuha ng sample sa inyong nakapang problema sa suso base po sa aming nakita o doon sa nakita sa ultrasound o mammogram. Ang breast ultrasound po ay isang pagsisiyasat na maaaring gamitin sa suso. So nakakakita po tayo ng mga bukol sa breast ultrasound na maaaring nakakapa at maaaring hindi din nakakapa. Ang kagandahan po sa eksaminasyon na ito ay naitutukoy niya kung ang laman ba nitong bukol na to o problema sa suso ay ito ba yung talagang laman or kung ito ba ay tubig or tinatawag na solid or liquid ang nasa loob ng nasabing bukol. Ang breast ultrasound po ay kadalasang ni-request namin sa mga mas batang pasyente. Sa mga ibang pasyente mula 40 anyos pataas, ang ginagawa po namin ay mammogram. Ang mammogram naman po ay x-ray ng suso. So halos lahat po ng mga pasyente, yung mga pasyente ko na pumupunta po sa klinik, unang beses na nagpakonsulta, lagi po sila natatakot kapag sinasabi ko na, ma'am, kailangan niyo po ng mammogram. Bakit po? Kasi ang dami nilang kakilala na nagsasabi sa kanila na napakasakit daw ng mammogram. Kung pwede po sabayan niyo ako, ha? Maaari niyo po bang maipit ang inyong palad gamit ang inyong daliri at i-press niyo po siya. Nararamdaman niyo po ba yung pag-ipit na yon? So yung pag-ipit na po na yan na inyong nararamdaman ay kahintulad din po ito ng digital mammogram na ginagamit na po ng karamihang ospital ngayon. So yung nararamdaman niyo pong ipit, yan po ay pressure. It's a bit of discomfort pero hindi po siya painful. Pero kung para sa inyo po kayong natatakot, maaari niyo pong sabihan yung doktor niyo para mabigyan po kayo ng karampatang paggamot bago po kayo magpamammogram. So,
Ang kagandahan po kasi ng mammogram ay nakakakita siya ng problema bago pa magkaroon ng bukol na nakikita o nakakapa. Na minsan nga po, yung problema na to, hindi din po nakikita sa ultrasound. Ang resulta po ng mammogram ay nakadepende sa pagkasiksik ng mga kalamnan sa suso. So mas accurate po ang mammogram sa mga kababaihang mas mataba ang suso. Kaya po, mas useful siya sa older women. So, ang maaari po mag-iba ang aming rekomendasyon batay po sa inyong personal and family history. So ulitin ko po ha, ang mammogram ay ginagawa sa lahat ng kababaihang edad 40 pataas kada isang taon, kahit na wala pong nararamdamang problema o bukol sa suso. Okay? So depende po sa resulta ng mammogram or ng ultrasound, maaari po namin hingin ang inyong pagsang-ayon or consent para gawin po yung biopsy. Personally po, ito yung number one problem ko aside from the mammogram. Usually rin ng mga doktor regarding po doon sa biopsy. So, tama po ba ako na marami na po nakapagsabi sa inyong mga kapitbahay o mga kakilala na may mga kakilala na nagpa-biopsy sa suso, tapos lumaki yung bukol, tapos kumalat, hanggang sa namatay daw ang pasyente dahil sa biopsy? Hindi po ito totoo. Mahalaga po ang biopsy dahil nalalaman po natin kung anong klaseng bukol o karamdaman meron ng isang pasyente. Minsan po kasi, di namin tukoy kung ano ang sanhi ng karamdaman o baka may pagsususpetsa kaming mga doktor. Kaya kailangan po namin ng biopsy upang maplanuhan ng maayos ang pagpapagaling ng pasyente. Tandaan niyo po, hindi po nakakalala ng problema o bukol ng suso ang biopsy. Hindi rin po nakakakalat ng cancer ang biopsy. Kapag benign or hindi po cancer ang isang bukol, pwede po siyang hinay-hinay na lumaki, pero hindi po talaga siya kumakalat. Pa-biopsy man siya o hindi. Pero ang cancer, kapag ang cancer po ay hindi na ipagamot ng tama, ma-biopsy man siya o hindi, lalaki at kakalat po talaga ang cancer ng suso. Ulitin ko po ha, ma-biopsy man o hindi, ang isang pasyenteng may cancer sa suso, lalaki at lalala po ang cancer na yon kapag walang ginawang karampatang paggagamot. Marami pong klaseng biopsy ang ginagawa namin mga doktor. Meron po yung tinatawag na core needle biopsy. Meron din po yung tinatawag na incision or excision biopsy, kung saan may makikita kang hiwa sa suso upang makakuha po ng sample o di po kaya yung buong bukol ang tinatanggal namin. Pero dahil nga po maliit ang sugat at wasto naman ang nakukuhang resulta natin, mas madalas po ginagawa namin mga espesyalista ang core needle biopsy sa halip na hiwaan po namin ng malaki ang suso. Ang eksaminasyon sa suso ay mahalaga, ngunit sa biopsy lamang natin malalaman kung ang bukol ba talaga ay breast cancer o hindi. Kaya lagi po nating pakatandaan, ang maagang pagtuklas ng breast cancer ay mas maganda ang kaligtasan o survival rates ng mga pasyente. Early detection saves lives. Sa maagang pagtuklas ng cancer sa suso or breast cancer, ang inaasam po namin mga doktor ay mahuli ng mas maaga ang cancer o sana po ito yung tinatawag na early stage. Bakit po? Dahil ang kadalasan po kasing alam ng mga tao, kapag meron ng breast cancer, isang pasyente kailangan nang tanggalin ang buong suso. Alam niyo po ba na maaari pong isalba ang suso at tanggalin lamang ang apektadong parte o bahagi ng suso sa mga pasyenteng maaga ang pagtuklas ng cancer, yung mga early stage, lalo na sa mga stage 1 breast cancer patients. Ang tawag po dito ay breast conservation. Hindi rin po lahat ng pasyente na may cancer sa suso or breast cancer ay kailangan po ng chemotherapy. Hindi din po lahat ng pasyente na may breast cancer ay kailangan ng radiotherapy. Lalo na kapag ang cancer ay natuklasan sa mas maagang yugto o yung tinatawag na stage 1 at sa iilang stage 2 breast cancer.
So para po sa maagang pagtuklas ng breast cancer, mahalaga ang mga sumusunod. Ang inyong sariling pag-examine, pagkapa o pagsalat ng inyong mga suso para mabantayan ang mga senyales. Ang pagkonsulta at pag-examine ng mga doktor at yung mga kinakailangang eksaminasyon tulad ng mammogram. So ulitin ko po ha, ang mammogram ay ginagawa po namin sa lahat ng pasyente mula edad 40, 40 years of age pataas. Kahit na wala po kayong dinadamdam na problema sa suso o meron. Dahil po, nakakatuklas po kami ng mas maagang cancer sa suso sa mga pasyente namin ito. Pwede din po mag-request ang inyong doktor ng breast ultrasound at kung kailangan man po, pwede din pong biopsy. Marami pa pong ibang mga eksaminasyon na nire-request ang doktor, pero ito po ang madalas na nire-request namin bilang mga eksperto. Ang nais lang po talaga namin mga doktor ninyo during our examination of our patients ay isa lang. Isa lang po talaga ang gusto namin. Ang gusto namin ay better survival rates. Okay? Kung meron man po kayong isang bagay na maaalala sa buong pinag-usapan natin ngayon, isa lang po ang hiling ko. Kailangan niyo pong maalala na ang maagang pagtuklas ng cancer sa suso ay nakakahaba ng buhay at kaligtasan ng mga pasyente. Early detection saves lives. Always. Okay? Ang problem po with breast cancer kasi wala po talagang specific o nakatakdang pangpatigil ng breast cancer as of now. Kaya po ang habol po natin ay early detection. So ang habol po natin again, early detection para po better survival rates. Okay po? So dyan po nagtatapos ang aking lecture. Salamat po. Salamat at ako inyong napaunlakan na magsalita tungkol sa maagang pagtuklas ng cancer sa suso o breast cancer. Maraming salamat po ulit sa inyong partisipasyon at magandang araw po sa inyo lahat. Muli po ako si Dr. Ella Acosta. Our third speaker is Dr. Angelita Sievert Fernandez of the Kite Foundation. Isa siyang counseling and developmental psychologist at St. Luke's Medical Center and the Medical City, as well as Chongwa Hospital in Cebu. She is a certified child life specialist and certified practitioner in therapeutic play skills. Bilang Child Life Program Manager of the Kite Foundation Incorporated, narito si Dr. Fernandez upang i-share sa atin ang programa at activities ng kanilang organization focusing on child life services, psychosocial support for children with cancer. Thank you very much, Umam, for that kind introduction, and thank you for having me here today. It's a pleasure for me to be here to share about Kai Foundation Inc. Allow me to share my screen. Alright, so nabigyan na po tayo ng konting clue kung ano ang KAIS Foundation Inc. And so for some of you who may have heard of KAIS, that we've been around for almost 30 years, yes, we are an organization that believes that every child has the right to learn, play, and grow even while they are confined in the hospital. Ano nga na ba natin ginagawa yon? So this afternoon, in the few minutes that I'm going to be with you, I'm going to share a little bit about childhood cancer in the Philippines, brief statistics, then give you a background on Kite Foundation Inc., then spend some time on what are child life services at paano po natin binibigay yan sa ating mga pasyente at sa kanilang pamilya. And finally, moving forward, ano yung mga plano ng Kite Foundation and how do we want to support childhood cancer patients in the country as well as their families. So every single day,
a child with cancer in the Philippines will be diagnosed. It's not even just one, it's not even just two. Ang statistics po natin ng childhood cancer, pinapakita ho sa atin that now there are over 4,700 children who will be diagnosed with cancer every single year. At kung i-divide ho natin yan, halos 12 children every day ang madadiagnose with cancer in the Philippines. And according to statistics from two major hospitals in the country, their statistics in 2014, the number one po na childhood cancer na nakikita natin is leukemia. Almost 50% of our children with cancer will be diagnosed with that. And others would be germ cell tumors, malignant bone tumors, and retinoblastoma. Now, ang statistics po medyo dire dati on the onset. Late diagnosis was at 70%. And that impacts significantly on treatment and survival of our children. And thankfully, with advocacy, with awareness, and with other stakeholders really putting in work for childhood cancer in the Philippines, late diagnosis has decreased to 30%. Abandonment of treatment was at 80% in the early days, and now it has gone down to 10%. And I guess this really makes a lot of people happy, and especially the foundation that I'm with. Survival rate has increased. Previously, it was at 20%, and now it has increased to 34%. And this is where KITE comes in, no? Together with kasama ho yung mga pediatric oncologists natin, mga nurses, mga magulang at pamilya, and more so, our children with cancer, no? We strive towards that goal of ensuring that every single child diagnosed with cancer will have a chance at survival. So they will become a part of these statistics, and these statistics that we see in front of us will continue to increase. So what is Five Foundation Inc.? Five comes from the Scottish word which means to manifest. And us in Five Foundation, we manifest our love for the children through simple sharing and togetherness. Five has been around for almost 30 years. We are 29 years old as of this February, for that matter. No? And it is a legit NGO with evidence-based practice. Meron ho tayong mga researches that have been published on the efficacy of child life services. We have 3 certified child life specialists in the country, and everyone is with Five Foundation to ensure na kung anuman ang programa na binibigay natin sa hospital, na ini-establish natin sa hospital, these are good programs backed by certified specialists. And we have a 5-year ECNC certification. Five Foundation Inc. is the only Philippine-based organization providing child life services to children in hospitals, chronically ill children in hospitals. Ano ho ang mission natin? Ano ho ang gusto nating mangyari? We I hope to inspire hope and create a culture of caring. Hopefully, hindi lang yung mga taga-KAI at yung mga supporters, donors and sponsors or families who will instill this culture. What we want is for everybody involved, all the stakeholders involved in giving children with cancer a chance. Everybody will be a part of this culture of caring. We strive to make hospitals a happier place for children. Pag-asa, pagbabago, kasiyahan. That is our mission and our vision. As of 2021, 29 years of service by KITE Foundation and the provision of child life services, we are currently in 11 partner hospitals. Majority of these hospitals, if you look at it, are in Metro Manila. Majority are government hospitals. And we are also in 3 private hospitals, 1 in Cebu and 2 in Metro Manila. We are supported by volunteers, donors, sponsors, and other partners. And as of last year,
Annually, we serve almost 13,000 children. Okay? Services, we provide services. Now, ano nga ba ang child life service? It's it's a term that is not very well known yet, but hopefully after this talk and in months and years to come, it will become something that's very familiar to many of us and to the public um, who work with children with cancer. Ang child life po, it provides evidence-based, developmentally appropriate interventions, including therapeutic play, preparation, and education, and it reduces fear, anxiety, and pain for children and youth with a chronic illness. So, ibig sabihin, pinag-iisipan mo talaga, no, na kailangan ang serbisyo na binibigay sa mga bata, ang interventions na binibigay sa mga bata ng child life, ang pupuyon sa edad at stage that they are in. Ang three major objectives po ng child life is to ensure na makakapag-adjust yung mga bata at teens natin sa healthcare experiences nila kasi hindi madali yung pinagdadaanan nila. Kung ang adults mismo hirap na hirap when they are diagnosed and undergo treatment for cancer, what more little ones, what more ang children? Mataas po ang stress, mataas ang fear, mataas ang anxiety. At ang Child Life Service ay nandyan to ensure that malo-lower ito and they will be able to cope better with their experiences. Bakit? Because when we help our children adjust to their healthcare experiences in a healthy manner, then it ensures one, compliance to treatment. Okay? Then it gives a higher chance of our children surviving the disease. Second, it also ensures that long-term psychological sequelae kasi research po tells us that napakaraming pwedeng mangyari long-term kung hindi ko natin matutulungan mag-adjust yung mga sa pinagdadaanan nila ngayon. So we hope to do that. And finally, we hope to ensure continued positive development in our children. Kahit po nasa hospital sila, we want to make sure that physically, cognitively, emotionally, they are provided opportunities to continue to grow and develop. Ito po yung Child Life Services. No? So, ang acronym po na ginagamit natin ay PETALS. Okay? Play for P, E, educate and prepare children. P, tend to emotional needs of child and family. A, assist during medical procedures. L, lend financial and medical assistance. And S, support parental involvement. Sa mga researches ko na ginagawa, no, sa mga resources na lumalabas, ang sabi ho talaga doon, pag may opportunities ang mga bata na maglaro, kahit sila ay may sakit, maglaro sa hospital, ma-educate at ma-prepare tungkol sa mga illnesses, tungkol sa procedures na pagdadaanan nila. Pag may parental involvement, pag may emotional support, etong 4 po, pag na-provide natin to sa mga chronically ill children natin, mataas po ang tsansa na walang long-term effects, mataas po ang tsansa na ang stress, fear, at anxiety ay malo-lower, mataas ang tsansa na mag-comply sila sa kanilang treatment. Okay? So, paano natin binibigay itong mga to? Paano yung play in hospitals? Paano yung education of preparation? Let me give you very quickly an idea on how we used to provide these services pre-pandemic. Kasi share ko po sa inyo kung paano na natin ginagawa ngayon during this new normal na tinatawag natin. Alright, play. Marami ho talagang opportunities for play yung mga bata, no? Whether it's through our child life coordinators. So yung kahit po may staff po kami, sila ho yung hospital-based. Dati, ang tawag po sa kanila ay child life coordinators. Aside from the child life coordinators, meron din po tayong mga volunteers who talaga are so much so valuable, no, to the work that we do. And then we have donors and sponsors. So nakikita po natin, may mga art activities po tayo, bedside or kaya sa playroom. Kasi sa affiliate hospitals po natin, for the most part, meron po tayong playroom. So nagkakaroon po ng various activities doon, nagkakaroon ng games, nagkakaroon ng board games, or meron din playthings po talaga, no?
And depending on the need of a child, pwede din na very specific yung activity na binibigay natin depending on the day, depending on the age, depending on the developmental stage, and depending on the concerns. No? Ito po ay very specific, tinatawag po siyang medical play. It's the use of medical equipment, no? Play equipment, of course. No? It can be syringes, it can be ang tawag nito, masks, anything, no? Even stethoscope, nakikita po natin. And why do we do that? Kasi these activities po offer insight into the patient's level of understanding on their healthcare events. Paano nga ba nila naiintindihan itong mga nangyayari sa kanila? Lumalabas po dito during play. And it is also an opportunity to clarify kung may mga misconceptions sila, mga maling akala. Dito ho sa play, nabibigyan mo sila ng chance na mas maintindihan kung ano yung ginagawa sa kanila at ano yung mga pinagdadaanan nila. It also allows opportunities for expression. And aside from that, minsan ho, nakikita, hindi nyo nakikita dito. Itong picture na naka-yellow shirt yung little girl sa pinakagilid, sa may babaho. Paulit-ulit ho niyang ginagawa sa akin yung pag-check ng BP, pagkuha ng dugo, pag-listen to my heartbeat. Kasi ang medical play or other play opportunities, ito din ang way of the children to understand better and come to terms and to process, no? What the emotions that they go through and all of these experiences. Play allows them to do that. Okay? Now, gumagamit po tayo ng mga dolls, books, and of course, medical play stuff to educate the children about their illness. Ito ang pambihirang buhok ni Raquel. It's a Filipino book. It is about a child with leukemia. Ito naman, Joe has leukemia. Makikita po ninyo, itong ibang libro dito ay about CT scan at about IV. Meron din mga homegrown Kite books, mga gawa po natin sa Kite. Ito si Barbie at ang CT scan. Tinuturuan mo yung mga bata kung ano yung CT scan at ano yung process pag nagsi-CT scan at ano yung pwedeng gawin para matulungan nila yung sarili nila na maibsan yung takot or kaba. Si Kapitan Kimo ay isang libro tungkol sa chemotherapy. Hindi ko makalimutan yung isang bata. She was 8 years old. Nung naglalakad po ako sa hospital at the time, no? Tapos, nakita niya ako, takbo siya. Tapos sinab niya ako. Tapos, sabi ko sa kanya, anong gagawin mo today? Tapos sabi niya, magkikimo po ako. Sabi ko, kilala mo ba si Kapitan Kimo? Sabi niya, hindi po. Sabi ko, hindi ka, pakilala kita. And I read her this book. No? Tapos, ini-explain mo dito kasi kung ano ang chemotherapy. At paano natutulungan yung mga bata pag nagkikimotherapy sila. At nakikinig yung bata sa akin. Pag natapos po namin basahin yung libro, kinuha ko niya yung libro. At inakap niyang ganyan, yakap niya yung libro. Tapos pumunta siya sa kimo niya, dala-dala niya si Kapitan Kimo. So napakaganda po ng experiences ng mga bata pag sila po ay na-educated. Ito naman, Patoy Magiting, isang life book din ito. Tungkol naman ho ito sa leukemia. Meron din ho tayong ibang mga toys at nagpagawa din ho tayo ng mga little equipment. Doon sa likod nakikita nyo may CT scan po tayo. Ito ho yun, CT scan ho yan. Tapos meron tayong mga x-ray, meron din tayong 2D echo. Tapos ito nakikita ninyo, puppets po ito. Ang shape po ng lalagyan ng puppet a bone, no? Kasi nga po ang highest incidence is leukemia. So ito po is isang material na ginagamit natin para maturuan yung mga bata kung ano nangyayari sa bone marrow pag may leukemia. Okay? So nakikita ho natin yung finger puppets dyan. Meron tayong red blood cells, may white blood cells, may platelets, meron din hong cancer cells. Yung kulay purple na yan, cancer cells po yan. At saka si Kapitan Kimo din ay nandyan para naiintindihan nila kung ano yung nangyayari. Minsan din ho, yung mga emotional needs ng mga bata natin, it's a little bit more serious than usual, no? Like some of these kids that I worked with previously, minsan meron pong anxiety, nagkakaroon ng anxiety, minsan non-compliant po talaga, ayaw na uminom ng gamot, ayaw sumunod. Minsan may iba rin po tayong teens na nagkakaroon ng signs of depression din. So nire-refer po yan sa atin, sa psychologist, upang mabigyan mo ng suporta, ng tamang suporta yung mga bata.
And why do we use play? Napakalaking bagay ng play. We do not underestimate the power of play. Sabi nga ho ng isang prominent na play therapist, birds fly, fish swim, and children play. Play is the language of our children, and we will use that to ensure that they know they are supported. All right? Now, aside from children, napakalaking role ang ginagampanan ng ating mga magulang. Kaya sila po ay sinusuportahan natin ng todo-todo. Okay? And we need to make sure that they learn to feel and that they feel empowered and learn to advocate for their own children. So meron po tayong mga education opportunities for them. Dito po sa gilid nakikita natin yung gabay magulang, isang munting gabay para sa mga magulang ng batang may cancer. No? So pag may newly diagnosed patients, hanggang ngayon, binibigyan mo natin sila ng isang gabay na ganito. There are a lot of education sessions with them at meron din mo papihan. Ngayon, paano na natin ginagawa kasi hindi na pwede ang face-to-face. As of now, hindi pa pwede. So in the midst of a pandemic, how do we ensure that our child life services continue to be given to our children and their family? Unang-una ho, nung nagkaroon tayo ng lockdown at hindi na makapunta sa hospital at many of our parents ay hindi na, nakapagtrabaho, please remember na karamihan ho ng mga sinusuportahan nating mga pamilya, ang mga magulang nila, ay nasa no work, no pay sector. Kaya nung nagkaroon ng lockdown, may mga magulang ho tayo na hindi na din nakapagtrabaho. At napakalaking loss ito, lalo na kung sila lang ang inaasahan ng mga pamilya nila. So ang unang proyekto na ginawa natin is Food for the Kids or FTK. No? And so we had a campaign for that, for cash assistance, to help support the families of children affected with cancer. And of course, affected also by the COVID-19 lockdown. So ang ginawa po natin, nagpadala po tayo ng, because of the cash assistance that came in, the donations that came in, nagpadala po tayo ng mga a certain amount to our parents from different partner hospitals to ensure na meron ho silang pambili ng pagkain. Ginawa ko natin ito, if I'm not mistaken, over the past months, 3 times ho natin ginawa ang FTK. Aside from that, nagkaroon ho tayo ng drive for hospital safety kits. Patuloy pa rin ho ito hanggang ngayon. No? Bawat bata, magbibigyan sila ng isang kit. No? Merong masks, merong face shields, merong sanitizer, alcohol, even vitamins, no, at wet ones. So every few weeks, every month, lalo pag may nagpapadala sa kahit office ng mga donations nila, we provide hospital safety kits for our children. No? Kasi food and safety, it's very, very important. Before we can even provide psychosocial help, before you can even provide play opportunities for our children, we need to make sure that they are provided the most basic needs. And of course, we have our personal activity kits. Ito ho, we send this to our children. Sobrang nakakatuwa ho ito. We have donors, we have sponsors, and even the Child Life Service. We put together personal activity kits for our children to make sure na kahit socially distanced ho tayo during these times, they know that we are not emotionally distant from them. We are here for them, no? And they need to know that. And these patients po, pag pinapadala natin ng activity kits, it also eases their boredom in the hospital pag nandun po sila. Makikita ho ninyo, may mga art activities po tayo, may gumagawa ng masks, may mga stickers din mo dyan, may mga pwede nilang answeran. So iba't ibang klase po yung personal activity kits na pinapadala. Tapos minsan binibigyan po din natin sila ng konting snacks dun sa loob para matuwa naman. May konting drinks dyan or konting pang cookies and biscuits, no? Para matuwa sila. So this is ongoing, the personal activity kits. Then of course, kung dati ang child life services ay through face-to-face, ngayon naman ay tele-child life na tinatawag. So I help train our coordinators to know how to do this. As child life specialist and as a psychologist, ang aking pong trabaho ay pagbibigay din ng
counseling and child life sessions through online platforms. So ngayon, natuto na rin ho ang ating mga coordinators at magaling ho silang naka-adjust to provide individual and group child life sessions to our children and their teens. So nakikita ho ninyo, meron ho silang mga Zoom or kaya Messenger sessions with our kids, no? Minsan nagpapadala kami ng mga kits sa mga bahay-bahay nila para pag session na ho nila, doon na yung mga materials nila at pwede na sabay-sabay gagawin, no? And iba-iba din ho yung reasons kung bakit tayo nagkakaroon ng telechild life. Minsan kumustahan lang, minsan parents reach out to us kasi yung mga bata nalulungkot dahil sa quarantine hanggang ngayon hindi nakakalabas or dahil hindi nila nakikita yung mga kasama nila sa ospital. So nagkakaroon tayo ng mga play sessions. Marami na hong mga stories na soft copies, pina-flash lang ho namin for them. No? So nagkakaroon ng storytelling sessions, drawing sessions, and even online games. No? And so minsan naman ay merong group child life sessions. So ito naman, yung teenagers kasi tuwang-tuwa sila pag group child life sessions, no? Kasi sabay-sabay sila. And you know what, another thing about this, it shows them that they are not in this alone. Meron ho silang kasama, merong ibang mga bata. And tuwang-tuwa sila pag magkikita-kita sila during child life sessions. And during child life sessions, minsan nag-games, minsan nag-movies naman sila. No? So, those are our sessions. Tapos meron din po tayong mga FB posts. So, ang ating mga child life coordinators, meron silang mga FB pages nila, no? Specific to their hospitals and the patients they have. Ito pong parang pictures dito, actually videos po yan, hindi ko lang po ma-share sa inyo ngayon, pero videos po yan kasi nagkaroon ng FB activity yung isang hospital na ano bang okay, hopefully I'm not muted. Okay. So nagkakaroon muna videos and then mga posts na ganito, tapos sumasagot po yung mga ano natin, mga teens and children and sometimes even the parents also answer, no? And this is, I think, one of the best things to have happened, no? This pandemic. We launched teen programs in 2 of our partner hospitals. Sa iba ho nating mga hospitals, meron na ho tayong ongoing teen programs. But during this time, nakapag-launch po tayo ng teen programs in 2 other major hospitals natin. And this allowed connections. No? This allowed our teens to know, hey, may isa din palang going through the same thing as I am going through. And so, nagkakaroon tayo ng mga activities. Nakikita mo ninyo dyan, andyan yung mga smiling faces ng ating mga teens. Kasama din mo kami. May mga art activities, may mga games po na nangyayari. At even, may mga themes mo. Ito, superhero costume. Minsan po may mga caps. Wear your best caps or wear your Hawaiian costume or something like that. No? Nagkakaroon ng fun times with our teens. Ito naman ho ay isang parent program. We've had parent programs talaga no, over our partner, in all across our partner hospitals. Kasi nga, gaya ng sinabi ko ho kanina, ang partners ho natin na parents talaga ay napaka-importante. And we want to make sure that they know they are supported, that we're here to support them in this very challenging journeys that they are on. And of course, we also want to make sure that they're empowered to advocate for their own kids. So, ang parent program po natin, meron po tayong monthly kapihan and parents look forward to this, no? Minsan umaabot kami ng 30 parents, no, during our monthly kapihan. Ito pong kapihan ang nangyayari, everybody has a drink, coffee, juice, water, kung ano man ang meron, nagdadala din ng snacks yung mga magulang. Okay, I hope I'm not going to be muted again. Okay, there you go. We give parents opportunities to get together, nagkakaroon lang tayo ng activities, kumustahan, at minsan may pa-raffle din tayo, tuwang-tuwa sila pag may raffle, papadala halimbawa ng load or konting GCash
or minsan may mga small cute stuff na pinapadala natin sa hospitals nila. Tapos may health and wellness activities din. Meron tayong mga volunteers, no? Like ito pong picture natin sa baba, yung volunteer natin engages in yoga sessions with our parents, no? At nagkakaroon din ho ng parent education sessions gaya nung sa face-to-face. So we invite either doctors or other clinicians or other individuals to talk about, let's say, nutrition, to talk about relapse, to talk about childhood cancer, different things really, no? And isa ko sa, I think, major achievement din natin during this pandemic is the grief and bereavement program. Na-establish po natin ito for our parents just during the last quarter of 2020. Marami pong bata ang nawala over the past year, no? At kung masakit man ho sa amin yan, no? As their child life specialists and as child life coordinators, ano pa sa mga magulang, no? And so we really found the need, no, to provide support in terms of grief and bereavement. So na-launch po natin ito at na-pilot po natin ito sa PCMC, sa parents nila doon, at we were able to provide 3 sessions for our parents, no, on grief and bereavement. And that was really a success. We also, for the first time, had during the pandemic a parent summit, the first ever parent summit for KAI Foundation, no, of Child Life Services. So open ho ito sa all parents across our partner hospitals and even to everybody who has a child with cancer or chronic illness. At ang topic po natin nung November when we did this one was ang epekto ng pandemya sa ating mga anak. We were going to have our second parent summit, just for your information, on March 20 at 2 o'clock in the afternoon. FB Live po ito, so anybody can come. So if you know anybody who has a child with a chronic illness or a child with cancer or who might be interested in our topic, please invite them to join us on March 20. It will be about developmental characteristics, kung ano ho ang mga characteristics ng mga bata natin at different ages and stages, developmental characteristics and hospital-related characteristics, at ano po yung suporta at interventions na pwede natin mabigay sa kanila based on this hospital-related characteristics. So it has really been quite an achievement for us during this pandemic to continue and even launch new programs. So it shows that the pandemic does not stop anybody from helping and caring. It goes on. And this is another one that I am very actually proud to share with you. A mental health program. Wala po, during pre-pandemic times, wala ho tayong mental health program sa KAI. Pero nakita ko natin kung ano yung epekto ng pandemic. Hindi lang sa mga bata, hindi lang sa mga magulang, pati sa KAI team, sa amin lahat po, sa atin lahat, may epekto ang pandemya. And so we really work hard at ensuring na mabigyan ng suporta, mental health, ang ating mga bata, magulang, at KAI team. So ngayon ho, kung may mga referrals dahil may mga children showing signs of anxiety, showing signs of depression, meron na ho tayong partners na pwede natin silang ipadala, and we pay a very minimal fee for that. So we're very grateful for that. Some of the children get referred to me, pero minsan hindi ko na rin kaya, so kaya meron tayong ibang partners. Meron na din mo tayong partners for our parents and caregivers, at meron na akong naka-avail dito sa mga mental health services na nabibigay natin. And of course, for the life team din. Alright? Then, kung dati meron tayong Celebrate Life parties, hanggang ngayon, meron mo tayong virtual Celebrate Life parties and gift giving. No? So, nung Christmas, meron tayong Christmas buckets, Noche Buena buckets for our families. So, all our partner hospitals nagkaroon ng Noche Buena packages for a number of their parents, no? And it's really continuing. There are so many good-hearted people, kind-hearted people who continue to provide support. So sa office ho namin, nagkakaroon ng mga tambak na mga goods, whether they're masks or hospital safety kit stuff or even just groceries.
and then we repack them and send them to our partner hospitals. No? Continued support. At meron ding parties together with our corporate sponsors and corporate donors. Kitang-kita nyo dito, eto ngayong Halloween, naka-costume pa sila, no? Together with our partners huyaan. Meron mo tayong mga multinational companies who have corporate social responsibility and their corporate social responsibility arm at tayo po yung beneficiaries nila at dito po sila tumutulong sa atin. And so they interact with our kids virtually. They provide they read stories, they make activity kits, they send kits to our children, or they engage our children in virtual activities also. And ano pa ho yung other child life services? Marami pa ho. Kasi we have the family support program, no? And kasi nga, we really want to push for survival of our childhood cancer patients. No? And so the family support program is there. One of the projects of our family support program is Adopt a Patient. This is a donation of 6,000 pesos per month for 1 year. And this is given to a patient. And through this program, may assistance kung naibibigay for medical procedures, for medicines, through laboratory and other expenses, and even for transportation expenses. No? Kasi minsan, it's really getting to and from the hospital that can be very challenging. There's also Share a Fare. Again, it's also 6,000 pesos a month for a year, and it will help our children. It helps make sure that our children get to their treatments, no? So that children comply, lesser chances of relapse, higher chances of survival, and they are able to get the necessary treatment that they actually need. And then Kite for Kite, ito ho can be different amounts. It can be 1,000, 2,000, or 3,000 each month for 1 year then. And we provide this to our children and their families for medicine and other needs. And our most recent endeavor is the Bear to Share. So you purchase a teddy bear for a pediatric patient, and you as a donor also get one, and it's for 1,880. And aside from our family support program, we have our survivor program. Again, we hope to increase the number of survivors that we have. No? So we have our survivor program and we have our volunteer program. Every month, new volunteers come in, volunteers who help us in different ways. And volunteers don't just play with the kids online, no, or read stories or interact with them, but our volunteers also help the staff kung meron mo kaming kailangan na gawin with regards research, with regards documentation, with regards Excel files, with regards drawings, translations, andyan ho yung volunteers natin para tulungan tayo. Okay? So, napakalaking help po nila para sa atin. And finally, moving forward, what do we hope to do moving forward? And what are the activities or endeavors that are there, no? As we go along? This is one of the most important achievements, I think. The National Integrated Cancer Control Program has in its in this law, there's this section that states that the provision of child life services in all appropriate hospitals and facilities, in hospitals that have pediatric cancer patients, there it has to be institutionalized. There has to be child life services available for our children. And I think this is really a win for every Filipino child who's chronically ill, because they absolutely will benefit from it. The funny thing is, it is not only the child and the family that benefits, it's actually also the medical professionals and the institution when the child life service is there. What else? The DOH has the National Hospice and Palliative Care Program, and KITE is actually a part of the technical working group in the creation of the Palliative and Hospice Care Manual of Operations for Healthcare Centers. So KITE is there, and we will be able to provide training for palliative and hospice
team of hospitals on how to implement child life services. No? So the KAIF team will be able to help educate and train individuals of hospitals so that you also will be able to provide child life services. This is just for a very minimal fee. And finally, what else are we looking forward to? Kanina when I began, I mentioned survival and how we really want to be a part of that, no? And how psychosocial care actually impacts on compliance and survival of our children. And that is what we're looking forward to the most. Last February 15, we had our first ever virtual graduation. Isang parangal sa mga batang may cancer na nagsipagtapos sa gamutan mula sa PCMC, PPH, KAIF Cebu at NCH. And there were 18 children who graduated from their chemotherapy sessions. Such a wonderful feat, you know, for this challenging point in their lives and this difficult time that we are in. And they did it, no? And we hope to continue doing um, graduation programs for more and more children. We support and work with our doctors, our nurses, and our families to ensure that more and more children with cancer, not only more and more, each child with cancer in the Philippines is given a chance at surviving the disease. Better survival is achievable when we all work together for it. So thank you very much for listening. And KAIF believes that every child has the right to learn, play, and grow, even when confined. Thank you very much. Thank you very much to all our speakers. Marami akong natutunan. I pass you now to our the AWSP Vice President to moderate our open forum. Kathy, can I ask you to spotlight all our speakers and Dr. Esther Sagil, who will moderate our open forum for this afternoon. Mames? Yes, thank you, Joy. Magandang hapon sa inyong lahat, no? Kahit holiday, no, nagtatrabaho tayo, but it's really for a very good cause. And first and foremost, papasalamat ako sa ating mga speakers na alam natin na hindi lang yung galing nila doon sa kanilang specialty, no? Pero meron din sila ng passion for the advocacy. Kasi it goes beyond specialty. Kahit naman gano'ng kagaling mag-opera, gano'ng kagaling magturo, gano'ng kagaling ka maggamot, kung wala yung love for the craft at saka yung love for the patients. Kasi total care kasi ang hinahanap natin, ano? So, may mga ilan lang tayong katanungan dito na umpisahan natin kay Dr. Shasu, ang ating cervical cancer specialist. Dr. Shasu, may kakayanan ba ang ating mga health center na mag-detect ng cervical cancer? Kasama ba 'to sa mga executive check-up or at least yung regular check-up ng mga nanay o mga babae sa health center? Sa mga health centers, nakapag-train kami ng mga nurses at midwives for VIA. Hindi namin ginagawa yung training for pap smear kasi sa alam naman natin, kaya sa health center kasi low resource. And VIA is a low resource areas, mahal din magpapa-pap smear. So yes, our midwives as well as the nurses manning our local health centers can do the VIA. Oh, hindi ba meron tayo sa balita ngayon, doktora, na yung teenage pregnancies tumataas? Okay. Yes. Meron bang yan? May magiging impact ba? Meron ba tayong dapat katakutan sa mga susunod na mga taon dahil nangyayari nga itong pataas na teenage pregnancies? We will be surprised that the incidence before for cervical cancer occurs sa mga mas nakakatandang mga pasyente, 50s and 60s. Pero lately, we've been getting patients in their 20s. We have one of the youngest patients that we have, I think, is 21 years old. And then now we have them in the 20s and 30s. The impact of early or teenage pregnancy will be seen several years later. So, meron pala talaga to watch out Yes, for meron tayo, talaga. no? Meron tayong to watch out for. Yes.
So sa community level ba, may nagtatanong si Doktora Efondo, how can we help the community to be made aware? Paano natin masasabihan na, uy, baka akala nyo yan lang pagbubuntis ang pinoproblema natin sa inyo. Hindi lang yan. No? Paano daw ba, ano bang pwede maging approach doon? Marami kaming outreach programs, no? Yung PSCPC, AOGIN, SGOP, um, pati yung PIDSOG, Infectious Disease Society of OBGYN, as well as our mother society, yung POGS. Marami kaming outreach programs, pumupunta kami sa iba't ibang communities. Outside of NCR, we are going Luzon, Visayas, Mindanao. And gumagawa kami ng VIA missions, bukod pa sa aming surgical missions. And nagbibigay kami ng lay lectures tungkol sa cervical cancer detection and prevention. Wow. Okay? Unfortunately, ang pinakabisa sana ay ang pagbibigay ng bakuna. Kaya lang, alam natin, napakamahal ng bakuna. No? 3 klase ang bakuna natin na available sa ating bansa. Kaya lang, kulang pa ang pondo yata ng atong gobyerno, but I think they are doing something about giving the HPV vaccine to school children. Okay. So sana baka sakali, no, in the next few years baka sakali masama na sa expanded program ng immunization natin, ano. Thank you, Yes. Doktora Shasu. Doktora Hana, hello. Oo. Doktora, Minsan lang kita makita. At least nagkita tayo ngayon. Doktora Hana, marami ko alam kasi, alam mo yung mga na-diagnose o nakitaan mo ng bukol sa breast. Tapos merong, unfortunately, sometimes doktor pa, magsasabi mag-try ng alternative medicine. No, actually, di lang naman sa breast, sa lahat ng cancers nakikita natin yon. Ano, ano bang mga pwede mong ipamahagi na kaalaman pagdating dito sa pag-adopt ng alternative medicine or some other treatment na hindi yung alam natin dahil tayo medyo inaral na natin ang oncology. Ano bang pwede natin sabihin sa ating mga kasamahan dito at mga participants? usually, Doktora, what I do, nag-share ako ng experiences ko with my previous patients. So, even when nung nag-training pa lang ako, meron ako mga pasyente na stage 1 ko nakita. After a few years, yung senior na ako, pagbalik, kasi lost to follow up, pagbalik stage 4 na. Tapos sasabihin sa akin, kaya po hindi tumuloy ng treatment dahil natakot sila sa epekto ng surgery, lalo po ng chemotherapy. Yun yung number 1 issue nila. So, basing on that experience po, ang ginagawa kasi ng mga pasyente before, they go to an alternative treatment plan, not the usual that we use. So, kasi po ang sinasabi nila, less yung side effect, mas mura daw siya. Pero pag tiningnan mo, in total, lahat na nagastos nila is even more expensive. Mas mahal po ng dihama kumpara po doon sa kung nagpagamot na lang sila na sana mas maikling panahon as mas maganda yung survival o yung pagtagal pa ng buhay nila. So, what I do, kung binibase ko po yung sa experience ko from the training at saka yung ngayon po sa practice ko, I tell my patients na whatever your decision is, huwag kang magtago. Kung ayaw mo magpagamot, bumalik ka sa akin, mag-usap tayo. Kung ayaw mo ng ganitong plano, baka may ibang alternative. Kunwari, hormone positive siya, ayaw ko lang mo magpa-chemo, tapos na-operahan na, baka pwede kong i-offer ang ibang gamot like yung mga AIs natin or tamoxifen in lieu of the chemotherapy kung talagang ayaw magpa-chemo. So, ayoko po mawala yung pasyente. You should always give them options. Yun yung stand ko. Kung talagang ayaw niya magpagamot at sinabi mo naman lahat ng posibleng mangyari kapag hindi siya nagpagamot at talagang nag-decide siya, no, doktora, I will go to this certain doctor, this certain albularyo kasi narinig ko ang galing niya. Then I will tell her na, okay, pumunta ka sa kanya, but after 1 month, bumalik ka sa akin, usap tayo ulit. Follow up ka pa rin. Oo. Kasi natatakot sila eh. Minsan kasi nangyayari po kasi, yung mga pasyente, pag sinabihan mo ito mangyayari, pag ayaw mo bagamot, bahala ka sa buhay mo. Parang ganoon minsan ang feeling ng patients para silang pinagalitan at napabayaan. So ang stand ko po,
No, I will not lose that patient. I will continue the communication up to the point na mag-decide. Most of the time, they do come back to you and it's usually medyo worst case na. Pero at least you will try to make the quality of their life much better than just leaving them alone. Yun po yung Okay. stand ko, Doktora. Okay. May nakita ko yung sinabi mo tungkol do'n sa ano, mammogram. Totoo yun, eh. Nagtatrabaho ako sa ospital ano, yung mga empleyado ayaw magpa-mammogram kasi masakit daw. 'Di ba nakakaawa din naman yung pero, okey ba and they're now using 'di ba ultrasound as is it a viable alternative? Okay ba siya na gawin na first line ng diagnosis kung may pain o may nag-aalangan lalo yung mga may family history? Doktor, ang problem po kasi, by the time na ginamit mo ang ultrasound at may lesion ka na, most of the time hindi ka na stage 1. Most likely, early stage 2 ka na o kung stage 1 ka na, medyo marami sanang options. Baka kasi kung nakuha mo siya na mas maaga doon sa mammography, baka hindi mo na sana kailangan ng chemo kung nakuha natin na mas maaga. So usually, doctor, I give them also, again, the option. So sabihin niya sa akin, ayaw nila magpa-mammogram. So ang sabihin ko po sa pasyente ko, I demonstrate. Ito yung sensation, I ask for their hand and I press it. If yung talagang press, sabi ko, yan ang feeling. Mafe-feel mo siya. May pressure siya, may discomfort siya, but it's not painful. But if takot ka talaga magpa-mammogram, bibigyan ka na ng prophylactic, parang pain reliever. So what I usually give paracetamol or ibuprofen 30 minutes or 1 hour before the procedure, more like a placebo. Placebo effect, Yes. pampakalma. Yes. It's not by the book. Hindi ko po siya, wala akong basehan nun. There's no evidence. But what I do to convince them to have the mammogram done. Least harm. Sa lahat po ng pasyente ko, doktora, I've only had one complaint after the mammogram. Ito yung mga medyo maliit yung breast. Oo, maiipit ano. Yung nag-iisa siya. Sa lahat ng nagpa-mammogram na pasyente ko, whether it was traditional na mammogram or the digital, and by the way, the digital talaga hindi ganun kasakit yung pressure compared dun sa older version ng mammogram. So I also give them that option. Actually, nakakakita nga ako ng ano, alam niyo ba, minsan sa sobrang dahil napakadali na din makakuha lalo kung nandito ka sa Metro Manila 'no, dali ng access sa mammogram. May nakikita ako na doktor na nagpe-prescribe ng mammogram kahit under 20 years old kasi may breast pain daw. So, minsan sabi ko, "Uy naman, naman ano na nangyari sa inyo?" So, anong age uli doktora ang recommend mo? Stand po ng PCS tsaka ng PSBS is still 40 years of age. Internationally, it's 45 or 50 depending on which country you came from. In Europe, other European countries nga, tinanggal nila ang mammogram as surveillance. Pero ang current stand po na HMOs ngayon, I think, is 50 years old po. But the Philippines kasi, ang napapansin namin, nagiging younger yung population na mga pasyente nakikita namin with breast cancer. The only issue is there is no actual recording of the cases. There are major institutions, PGH, SPMC, other government hospitals. But the problem is, if you get it in total, there is no collaboration of the data all over the Philippines. Hindi na ko-consolidate ano. Okay, sige. Thank you. That was very important. Uy, maraming dapat magpa-schedule bukas ha. Tapos na holiday bukas, magpa-schedule na kayo. Mga nasa age group na tayo. Dr. Shaso, may isang tanong, yung tungkol dun sa cervical yung vaccine. Anong ba raw age group dapat siya ibigay? Pag ba 50 na? Yung age na mammogram ba, yun din ba age sa cervical vaccine? Sige nga. Yung HPV vaccine is best given kapag hindi pa nakapag-sexual activity ang pasyente. Kaya ang aming recommendation ay 9 years old hanggang 18 years old. Yun talaga ang basehan. The highest efficacy would be from that age. But sa mga pasyenteng meron ng sexual activity o kaya umabot na ng 45 years old at humingi sa amin ng vaccine, ini-explain namin na hindi siya 100% or it's not the 90% effectivity of the vaccine that will be afforded to them. It would be lower. But at least, it can boost their immunity.
So, hindi naman siya So we can still, contraindicated. hindi siya contraindicated. Okay. Baka hindi lang maganda yung But benepisyo yes, niya. but the best patients would be the younger patients. Kala That's ko why ang ano namin is talaga school children. Kala ko 9 isasagot years natin old ano to eh, 18. flu vaccine ka na lang tsaka pneumococcal eh. Pagka mga 45. Thank you, Dr. Shasu. Si Dr. Fernandez, pediatric surgeon ako. Ramdam na ramdam ko yung ano mo, yung talk mo kasi 'di ba yun ang problema, malaki problema natin. But as a pediatric surgeon, isa sa pinakamalaking problema ko with handling, even sa dami ng naalagaan ko na, tsaka dami ko kamag-anak, no, hirap ako sa teens. Hirap ako sa teenagers. And it's because may sarili ng pag-iisip eh. Hindi ka pareho ng 3-year-old na pwede mong alawin. Yung teen magbo-brood. Di ba magbo-brood siya, hindi mo alam what's going on in their minds. Lalo na ngayon, napakalaking topic ng mental health. So, how do you propose or do you have any special programs for teens? And do you have any special programs for doctors and nurses? Because I have colleagues na ayaw humawak ng bata kasi nasa-stress sila ng Oh, husto kapag umiyak ang bata. Kapag yung nakita nila yung paghihirap ng bata, parang iba daw ang paghihirap ng bata sa paghihirap ng matanda. No? I have some na sinabi, I am not equipped. Si Rohano to ha, na lalaki. He was late 40 siya ng time na to. Sabi niya, anong kakayanan ko at I am not prepared to take care of a patient na magsasabi sa akin na paano ang gagawin ko, mamamatay na ba ako? Do you have any programs for that? yes, thank you for that question. It's true talaga, ma'am, no, the teens are really quite a very challenging stage to work with, no? And it's not only because meron na silang, specifically in the healthcare setting, not only because they have their own thoughts and all of that, no, or thinking, but also because they don't want to admit when they're scared. They don't want to show that they're fearful or they're anxious, no? And so they have to have this front, and together with that is a little bit of a push. Hindi, kaya ko to. Parang ganun. So what we really do is number one is build rapport. To ensure that we are able to build rapport with the child and to understand with the teen and to understand what the teen is going through. Kaya kung meron tayong teens program, because the teens program allows us to build rapport in a big space, and then after that, pwede tayo mag one-on-one with them. And then we also train our child life coordinators on how best to interact. Kasi especially with teens, what we do is we use their interests. So halimbawa, with some of the teens, I actually use Mobile Legends Uy, to get through them. Yes, and that's how you get to know kung sino sila. I ask them, ano yung anime na pinapanood? Because there will always be a connection to this Mobile Legend character, to this anime that they're watching, to who they are and what they're going through. avatar niya. And then when you speak their language, ayan na, makakalusot na tayo. Diba? Tapos, so it really requires, I guess, a little bit of creativity and out-of-the-box thinking if we want to get through our teens. And so we have a teens program for that. And the other question po, Doktora, about support for the doctors naman po. I actually has modules. We have 8 modules that we have run in various partner hospitals that educate our partners, our medical professionals, allied medical professionals also, on how best to support children in the hospital setting. So introduction po ito to child life services. And it covers such topics as child development and then hospital-related characteristics, how to talk to children, how to communicate with them effectively, even breaking bad news and pain management or journeying with them to the end. Lahat ho yan, 8 modules covered ho lahat yan. And we run that for the hospitals po. Wow. Parang okay din yan para sa mga medical clerks at saka interns, ano? Kasi di ba pag Yes, nagdi-deal opo, sila with mga bata, that's mga true, katulong. that's true. Just last Monday po, I did a talk and that's exactly my audience, the residents. Galing. Kasi it's very good to do it early. At saka may webinar ngayon eh. Mas madali mag-handle, mas madali mag-conduct ngayon eh. Yes, mag-gather po. Meron ba tayong mga tanong mula sa ating mga panelists? May mga gustong magtanong? Ramdam na ramdam ko kasi ngayon talaga yung parang kailangan makatulong tayo. And I think the major way that we can help is to remove the stigma, yung takot, tsaka yung stigma. Di ba maraming tao ay pa rin sabihin yung cancer, yung word na, ako parang Voldemort yan ng Harry Potter, di ba? If you can't say it out loud,
the fear is still there. And you have, first and foremost, you have to accept that there is a problem. Hanggang hindi mo sinasabing, I have cancer, magtatago ka na magtatago under may bukol, may lump, kung basta, di ba? Yun ang nahihirapan din ako sa ganun pag yung pasyente mo is nagtatago behind the name. Pag hindi niya matanggap yun, hindi siya makaka-move on dun sa kanyang treatment eh. No? So sa akin, matanggal lang natin yung stigma. Sa atin ang stigma, hindi lang actually doon sa diagnosis, may kasamang financial eh. Kasi the vast majority of our patients, kahit nasa private hospitals, hindi lang naman sa government hospitals, kahit pag nasa private hospitals, di ba, pagka nagsimula na yung triple therapy na, may surgery na, meron ng chemotherapy, nararamdaman mo na yung clinical abstract, no? Tapos susunod na yung clinical abstract. So, and sabi nga namin, hindi lang ho kayo, kahit yung mga doktor na uubusan ng pera pag nagpapagamot sa cancer. So, I really appreciate this NIPPC kasi parang it's a first step to acknowledge that it's a big problem. It's a problem that runs across all, no, the economic classes, all the social classes, all whatever your literacy is, and everybody should equitable naman dapat ang ating matanggap na health resources, ang ating healthcare delivery should be for all, hindi lang naman sa mayaman, hindi lang sa makaka-afford. No, hindi lang sa may feel kasi lahat naman tayo may PhilHealth na eh. And I appreciate na si Dr. Lilibet also showed yung PhilHealth ng cervical cancer. No, kasi alam mo, pag nalaman ng mga pasyente na covered o hindi silang gawa, kita mo talaga yung tumutulo luha. Isa yan sa nakikita ko kasi na parang dapat hindi na maging problema yung funding para makafocus sila doon sa treatment at saka handling emotions. Lagi namin problema yan eh. Nasa government din kasi ako eh. Yung ang nagiging focus is sa nakukuha ng pera. Na hindi natin naha-handle talagang what really matters. Is the patient aware of the problem? Does he or she know his prognosis? No? Alam ba niya paano isasabihin sa pamilya niya? Parang hindi pa tayo umaabot masyado doon ano, pag nasa mga lower socioeconomic classes tayo. So, are there any questions that ang ating speakers, meron ba kayong mga gusto pang sabihin or may nakalimutan kayong sabihin? Dr. Shasu, last words. Well, it's always good to prevent cancer from happening. And cervical cancer is one of the cancers that we can always prevent. Wow. I think it's the only cancer that you can prevent from having, okay, by practicing healthy lifestyle. As we have mentioned, kailangan isa lang partner mo. Parehas kayo, hindi lang ikaw, kundi yung asawa mo rin, ikaw lang din dapat. Para wala kayong exposure sa HPV. Okay? And of course, screening is very important. So And talaga hopefully our country can provide for the HPV vaccination for all women. Meron nga ako recently nabasa eh, na ano eh, napunta na nahawa daw na HPV cancer ang neonate. May dalawa ng reported cases eh, lung. Yung isa lung, isa skin. So, medyo nakakashock ano? Nakakashock siya. Thank you. Dr. Ella, any last words or take-home messages? Take-home message po, it's really about, unfortunately for us, for breast cancer, it's really still about mammogram. From the age of 40 and above, it's still gonna be mammogram. But for strong family history, pwede po mag-baseline at 30 years of age. Pag negative po siya, you can do the next one at 40 years of age. Or you can also do MRI. Kung medyo may kaya ka, ayaw yung mammogram, you can do the MRI of the breast that's also done annually. Unfortunately po, yung exposure kasi or availability or access to mammogram medyo kulang nationally. I came from Manila and pagbalik ko po ng Davao, doon ko na-realize na kahit it's a metropolitan, very limited pa rin ang access ng mga pasyente sa mammogram, more so sa provinces po in Mindanao. So what I would say is that if there is a lack of the machinery, you as a doctor should be able, kailangan po makita ng doktor na meron pong intervention. Kung hindi po kaya ng mammogram, baka pwede mag-ultrasound o baka pwede ka mag-biopsy kaysa mawala yung pasyente at hindi makapag-follow up at tumuloy-tuloy yung kung cancer talaga yung sakit ng pasyente. Oh, thank you, Dr. Ella. And Dr. Fernandez? Yes, any Yes po. last words? Oo.
even if the child life service has been there for almost 3 decades now, but still the awareness of it is not that high yet. Can you imagine? So I think for child life services in raising awareness of this service for all our pediatric patients, not only children with cancer, but hopefully any child who has a chronic illness who goes into the hospital will have access to child life service and that it be institutionalized in hospital. Every child can continue to learn, relate. Thank you, Dr. Fernandez. So I think we can close the open forum and I give back the floor to Dr. Joy Jerusalem for the awarding of certificates. Thank you. Thank you, Ma'am Mes. Dapat pala magkaroon tayo ng vaccine para bumait yung mga tao. For monogamy and... May vaccine yun? Papapuso ko nga, Ma'am eh. Okay, so thank you, no, kahit mga doktor kami, marami kaming natutunan. And I'm sure all our participants have also learned a lot from the lectures this afternoon. So in behalf of the coordinator for the Cancer Commission of the PCS, also one of our trustees in the AWSP, Dr. Ida Lim, I would like to present the certificates. Ma'am Kath, pakipost po. So I'd like to present the first certificate to Dr. Anita Tarektekan for the AWSP. This is a certificate of appreciation presented to the Association of Women Surgeons of the Philippines for their invaluable participation as host during the Philippine National Cancer Summit on AWSP Lay Fora, given this 25th day of February 2021. This is signed by Dr. Manuel Francisco Rojas, PCS Cancer Commission Director, the PCSF Chairman, Board of Trustees, Dr. Antonio Say, and the PCSF President, Dr. Ramon S. Inso. For the certificates for our speakers, may I call on our AWSP President, Dr. Anita Tarektekan, to present the certificates of appreciation. Thank you, Dr. Joy. This certificate, same content from the Philippine National Cancer Summit 2021. The certificate of appreciation is presented to Dr. Maria Lilibeth L. CSO for her invaluable participation as a speaker during the Philippine National Cancer Summit on mga dapat alamin tungkol sa cervical cancer, given 25th day of February 2021. Also signed by our PCS President, Dr. Antonio Say, and the PCS Cancer Commission Director, Dr. Manuel Francisco Rojas, and our PCS Foundation President, Dr. Ramon Inso. Dr. Lilibeth So, thank you very much and congratulations. Very informative. Thank you. Shasu. Yes, thank you. Thank you. Thank you for the opportunity. Our next certificate will be given to next certificate. Flash, ma'am. It's there. Begin po, ano? Yes, oo. Ayan. Same contents of the certificate will be awarded to Dr. Hannah Angela de Acosta for her lecture on maagang pagtuklas ng cancer sa suso. Dr. Hannah, thank you very much for informative lecture. Yay! And of course, to our PhD, Dr. Angelita Stewart Fernandez. Thank you very much, ma'am, for a very lecture na very passionate. Sabi nga ni Dr. Yung support to cancer patients, especially to children. And thank you also for gracing our lay forum this afternoon. Kasi yun nga,
Sa amin is more on early detection, prevention, and cure. But sa'yo, yung lifelong support. Thank you very much. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you. And to our participants, thank you very much. The speakers, thank you very much for attending our live fora. And Dr. Ida, thank you very much. Okay. Si Dr. Ida. Nahiya si Ma'am Ida eh. Nag-iikot ng mga breakout rooms. Anyways, for our closing remarks, may I call on again our Vice President of the AWSP, Dr. Esther Sadi. Thank you. It's been very fruitful morning. Ang sarap ng araw na to. Ang dami nating natutunan. And this is the first Philippine National Cancer Summit. Bunga ito ng Philippine Cancer Commission. So expect more in the future. I think everybody feels na every one of us can be affected by cancer, and everybody should be fully equipped to manage the whole gamut of this whole spectrum of conditions that arise because of cancer, from the medical to the social, psychosocial, economic aspects. So today is February 25. It's supposed to be EDSA Revolution Day, kaya tayo holiday ngayon. And we used to call it Freedom Day. No? And I hope that this will also, parang ganito din yung mararamdaman natin. Let this be freedom from the stigma of cancer and the freedom to be liberated of the fears of cancer so that we can move forward. Sana lahat tayo magkaroon ng strength. No, let's be brave enough to face this head on, and let's also be brave enough to help our patients get the necessary treatment, get the necessary support, so that they will also be able to fight their cancers head on. So thank you very much to everyone. Thank you to the AWSP, and keep safe, everyone. Good afternoon. Good afternoon. So, in Thank behalf of the you. Philippine National Cancer Summit 2021, tandaan nating lahat, Laban kontra Kanser, kayang-kaya kung sasama. Thank you very much for attending, everyone. And we'll see you next year for next year's Cancer Summit. Thank you. Have a nice day. Have a nice day, everyone.